Good morning, traders. Ngayon ay June 26, 2020, Friday. So, lipat na natin yung scorecard from Telegram to Excel. AUD plus 5, CAD minus 2, Euro minus 2, GBP minus 3, JPY minus 2, NZD plus 4, USD plus 2. So, filter out lang natin yung invalid. Wala mga invalid. Meron niya invalid but natanggal ka na. Then yung sa gap, yung mga below 5, tanggalin lang natin. So, ito na yung pairs na titingnan natin. So, first is AUD CAD, buy bias. AUD CAD. Buy. So, dito tayo sa level na to. Mag-buy. Labas ko yung meron ako nilagay ng mga orders. So, dito tayo mag-buy with SL na 30, TP na 75. 30, 75. Next, AUD JPY. Buy pa rin. So, dito yung level na pwede dito. Pero dito na ako since covered naman yung RR. Covered naman yung sa RR na yan 177, SL na 80, 1:2 pa rin. So, dito na ako mag-enter. Then covered yung swing dito para sa stop loss natin. So 80, 170. Euro AUD. Sell. So dito yung next na level. So dito i-sell. TP na 138 or 190. Then SL na 70. Nilagyan ko lang ng TP 140 dito. So 70, 140. Euro NZD. Sell pa rin. So dito yung next na level. So SL na 50, ang TP na 140 o kaya 230. Akin, dito ko lang nilagay. So 50, 140, masyado accurate na. GBP AUD. Sell. So dito na level. SL na 50. TP na yan 90. Next 10 na sa akin. Dito na. Sagad na. 175. So 1:3 na RR. Next, GBP NZD. SL 90, TP ng 205. Sell bias. So 90, 205. NZD CAD. May running tayo na trade. Ito yung TP or ibat ko na dito.
So pag hindi pa tayo naka-enter, antay lang tayo ng pullback. So dito. Running na pala yan. So pag hindi pa naka-enter, dito lang tayo abang ng buy natin, buy order. So TP ng 70, so pwede dito lang na swing cover natin below sa level na to. So 13 SL, so 60 to 70 na TP. NZD JPY, by bias. So dyan level. So merong SL na mga 50 and TP na mga 100. 100 dyan. So total risk natin in pips 450. Potential na gain 1,085. Okay guys, ladies, happy trading.